Ang Google Pixel 7 ay nilabas noong October of 2022 sa US. Pero dahil nga hindi ito nilabas dito sa Pilipinas, medyo naghanap pa tayo ng mga pwedeng reseller. So nakakita ko sa Green Hills. So ginamit ko siya since January at pagkatapos ng 100 days or 3 months ng paggamit nito, meron na akong pwedeng ma-share sa inyo. Merong okay at meron din namang hindi okay. Ganun naman lagi. Alright? Let's go! Unahin natin yung plus points or yung simple term na okay. Gawin na lang natin ano yung okay sa Google Pixel 7. Unang-una, ang Google Pixel 7 ay 5G. Kung ikaw ay naghahanap ng device na mabilis sa data connection, this can guarantee stable connection as long na nasa lugar ka na may magandang signal or reception for 5G para ma-prove mo or ma-enjoy mo yung benefit of having a 5G smartphone. Second, kung ikaw naman ay katulad ko na hindi mahilig sa malalaking screen, this will be beneficial sa iyo. Swak na swak ito sa iyong bulsa and I'm sure na may space ka pa para sa ibang items na pwede mong ilagay sa bulsa mo, especially kung lagi kang nasa labas or you're always on the go. Number 3, speaking of the screen, ito ay may latest na Gorilla Glass Screen Protection technology. At hindi lang sa harap, kahit ang back panel nito ay may Gorilla Glass Victus. Aside from that, meron din itong always on display feature para sa watch at mga incoming messages na meron ka. Kasi marami na ngayong messenger applications, hindi lang Messenger, hindi lang Viber, hindi lang WhatsApp, marami pang iba. Ang pang-apat, ito ay certified IP68 water resistant. Which means on paper kaya nitong tumagal nang nakasubmerge sa loob ng 30 minutes. Pero wait lang, may pero saglit lang. Sa lalim lang dapat na 1.5 meters. Kung i-convert natin yun ay lalabas na around 4.9 or 5 feet na sabihin natin ang kaya niyang itagal nang nakasubmerge sa ilalim ng tubig. Panglima, although hindi ito pro version, capable na rin ito ng wireless charging na 20 watts. In addition to that, meron din itong reverse charging. So kung meron ka pang isang phone or smartphone or gadget, pwede mong magamit ito as your charger. Pang-anim, performance-wise, meron itong octa-core na may average speed na 2.2 GHz capacity. Ang chipset nito ay Google Tensor G2 na may 5 nanometer size at GPU na Mali G710 MP7. Pang-7, sa camera naman, meron itong dual rear camera na may 50 megapixel na wide sensor at yung pangalawang camera nito is 12 megapixel na ultra wide sensor. Hindi na ako mag-elaborate kung ano yung mga capacity ng camera nito. Nagbigay na lang ako ng mga sample shots from the rear camera. Pangwalo, ang selfie camera nito ay 10.8 megapixel at may ultra-wide capability. In terms of quality shots, for me based on my experience, overall pwede na. Hindi siya yung best sa market, but for the price, for me acceptable na. Number 9, ito ay dual SIM via eSIM. So kung may SIM ka na postpaid, pwede kayong mag-request sa inyong provider. Kasi ako naka-postpaid subscription ako. Pumunta ako sa business center ng aking provider and pinasetup ko yung dual SIM capability via eSIM. Then yung SIM slot or yung physical SIM na meron ako, yun yung ginamit ko dun sa physical SIM tray na meron yung ating Google Pixel 7. Ang 10 na for me medyo ang babaw ko lang. Pero gustong-gusto ko yung feature na to kasi sobrang lakas ng vibration motor na ginamit sa Pixel 7. I'm not sure kung sa Pixel 7 lang kasi wala naman akong Pixel 7 Pro. Kung katulad ko kayo na naka forever vibrate mode ang phone,
this will be the right smartphone for you. Okay, kagaya nga ng kasabihan, kung may positive, meron ding negative. Tanggapin natin na walang perfect sa mundo. Alright? Medyo may hugot tayo doon. So, ito yung mga flaws na na-observe ko using the Google Pixel 7 in 100 days. Una, meron itong camera bump na napakalaki located sa taas ng rear panel. So, ito yon. Pero may solusyon dyan. May nabili ako sa Shopee. Ang ganda ng case niya kasi hindi mo mararamdaman na meron siyang camera bump. Mababawasan ng konti. Hindi totally magiging flat pag nilapag mo sa table. Pero at least mabibigyan ng solusyon yung problema mo sa camera bump ng Google Pixel 7. Number 2 is yung battery life. For me kasi, hindi siya masyadong dependable compared to other smartphones na nagamit ko for this price point. For me, based on my experience, kaya nitong tumagal ng 10 to 12 hours sa moderate use, including heavy streaming and always on data. Ang battery capacity nito is 4,355 mAh. Pangatlo, I have a petty issue. Sobrang petty nito. Kasi hanggang ngayon, naghahanap pa rin ako ng 3.5mm headphone jack. Again, this is just me, but having these specs is helpful in this market. Pero marami na rin namang mga Bluetooth headphones na mura. Check lang kayo sa Lazada at sa Shopee, marami dyan. Hindi po ako nag-sponsor ng Lazada and Shopee, pero meron po akong video na ginawa. Napakamura niya, Beidou WM02. Lalagay ko na lang yung video link sa taas. So, okay. I have so much to share pa sana. Kagaya ng efficient face unlock, on-screen fingerprint scanner, AMOLED and 90Hz refresh rate capability ng ating Google Pixel 7. Pero I guess I will serve these details on the next Pixel lineup na lalabas. Anyway, maraming salamat po sa muling pagtakilik at panonood. Sana po ay nakatulong ako sa inyo ng kahit konting-konting details lang about the Google Pixel 7. Gaya po ng lagi kong sinasabi, stay safe, stay healthy, and always be nice to everyone. Maraming salamat po. Kita tayo next time. Bye!